At ay i-ready na po natin ang ating mga sarili sa gabing ito at mag-umpisa na po tayo sa ating prayer meeting. Magandang gabi po sa lahat po ng nandito. Ang dami po natin and lahat po ng nasa online. Ngayong gabi, magandang gabi po sa inyong lahat. Sama-sama po tayong magpuri sa gabing ito. Itong pagkakataon na tayo ay mayroong pray one another or prayer meeting sa gabing ito at sabihin natin sa Panginoon lahat ng ating mga panalangin. Pero bago po yun, tayo muna po lahat, i-ready po natin ang ating puso't isipan sa awitin sa gabing ito at let us worship our Lord sa gabing ito at purihin natin siya ng totoo, buong puso. Hallelujah. Thank you, Father. Maraming salamat, Panginoon, sa iyo. Sa gabing ito, O God, nagpapasalamat po kami. Dahil sa grasya mo, Panginoon, patuloy po kaming nandito, Panginoon. Lord, we acknowledge your presence, Panginoon, sa gabing ito. We acknowledge you, O God, pakinggan mo ang aming awitin, Panginoon. Hallelujah.
worship you, Lord God, in spirit and in truth, Lord. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin, pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo, Panginoon, sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Hallelujah. Kaluwalhatian mo. Minsan po, sabihin natin sa Panginoon,